Hello, good morning. So ngayon, mag-unboxing tayo ng ating in-order online sa Sir1 Moto. Shoutout mga pops. So ngayon, titingnan natin at bubuksan natin kung gaano kalupit ang aking in-order. Na muffler para sa ating aAerox 155 2020. So ito ngayon yung ano niya, yung arm niya, yung pandugsong dun sa yung tubo. Buksan pa natin. Happy Hearts Day nga pala ngayon. So, kasi nagkataon na ngayon dumating din to. So, try na natin agad unbox. Tapos, after nito, medyo sarado pa kasi yung mga tindahan sa... yung pagkapakabitan ko. Kaya, check muna natin yung loob. So, ito. May sticker. Wow, so ganda. Solid. And ang B-lane muffler from 01 Moto. Ayan siya. Carbon siya. Kaya, yun yung use ng carbon. Kahit gamit na gamit mo siya, long drive, hindi siya umiinit. Kaya, hindi siya nakakatakot na mapasok. So, ngayon, nandito na tayo sa magpapalit ng muffler natin. Ayan si Kuya Idol. Siya ang gumagawa ngayon. Bale, sarado kasi dun sa isang dapat paggagawang ko yung pagpapakabitan ko. So, nalagay na niya yung elbow. Ngayon, nilalagay na niya yung pipe natin. Sound check